Hello guys! Nandito tayo sa Sancho Papa Mobile. Kasama ko, the one and only anti-shoe expert. Puta na ubo ko ah. At si Lolo Swaggy. Putang ina, pakita mo yung forma ni Lolo Swaggy. Green Puta may mura kami. Tanginan to, kala mo naman. pati sapatos. Tignan mo yung sapatos. Guys, mag-unbox tayo ngayon ng isang magandang sapatos. 4 sila. Ano ba masabi nyo ngayon? Non-stop pa rin ang Non-stop pa rin na dali ng mga gamit. At unang-una, syempre unbox ko to. Anti-shoe expert. Ano naman to? Siguro naman, puta sa dami kong kahong binuksan nito, alam mo na yung mga ina-unbox ko na ganito. Kaya nga siya antay. Nike! Cactus! Jack! Save! Cactus Plant Flea Market! Tangin na, kala ko Cactus Jack, iba ba yun? Iba yan. Nike ito. Buksan na natin guys. Wow, kita nyo, play na play. Pero, pare, isang araw, hayop ka. Yung puta, yung pagkamahal-mahal ko sapatos, kinahon mo, binaliktad mo lahat ng puta talaga wala. Pinagmumura ka na naman ng mga tao sa YouTube. Wow. Hindi tayo sanay magbalik eh. Sanay lang tayo matanggal. Two colorway, oh. Air Flea. Wow. Mamahalit talaga. So ito guys, ang daming versions ginawa nito. Kinukompleto ko lahat. Dahil favorite ko siya Air Force. Kulay white pa. Sabay sobrang cute pa niya. Okay, next. Air Force 3. Lagay na natin dito to. Okay. Tapos muna ikaw na. Then, tapon dito yan. Hangin na gago. Magkano to? Yan yung huli. Yung pula muna, yung pula. Ayan. Akin na. Ito, very rare to guys. Anti-shoe expert, Lolo Swaggy, nagbenta yung Chinatown market ng mga boxes nila. Daryl nagbenta siya. Chinatown, dito lang yan. Binondo. Chinatown market, gago yung tatak, Binondo. So nagbenta siya ng mga boxes nila na merong $5,000, Alam ko na yan. Ano yan? High Ito cut. binili ko yung High cut $1,000 yan. package. High cut yan na kulay yellow. Ganda. High cut. Rare. Oh, kita mo? Galing ka na. Ang gandang sapatos. At may Nike shoes. Kasi ang Converse may-ari Nike. Yan. Ganon? Hindi mo alam? Hindi pa. Ngayon lang. Tapos Converse pala may-ari ng Nike. Oo. swoosh. Ay, ang ganda oh. Gandang sapatos. Ikot mo dahan-dahan. Maganda to, yung ilalim niya. Pero ito, parang tela, parang gaspang kasi. Ang ganda kasi. Ganda, sarap din suotin niya. Pero parang Hirap yung Converse shoot pa. medyo nahihirapan ako eh. Next! Yeezy. Ito na. Hinahihintay ng mga taong bayan. Yeezy Slide. Slide. Easy Et- slide. Yeezy. Easy slide. Guys, itong Yeezy Slide, Yeah. anti-shoe expert Lolo Swaggy, design ni Steven Smith, yung nakilala ko sa Singapore. Hi kay Boss Steven, ha? Oh, hindi ko makanta ng passenger seat, tanga. Yun na, yung Steven Smith sa Singapore. Yun. So ito yung website exclusive nila. Daral tama, no? Ito yung 1 per person. Meron din po sa Commonwealth eh. Pero ito yung 1 per person na exclusive nila, di ba? Ito, tingnan natin ito. One purpose. Yan. Ay, Wow! slide. Yun yung Cute, pinakabuhay ah. niya. Ang ganda, tingnan nyo guys. May katak dito na. Alam mo pare, marami nagsabi pangit to pero ako napopormahan ako. Bakit matagal na wala pang gumawa ng design na ganito sa palengke? Magkano dito? Parang Crooks eh. Pero ang ganda, di ba? Forma suotin, pag may medyas, ikot mo sa kanila dandahan, pakita mo yung loob, Ito sticker ba to? huwag mo tatanggalin. Ganda, no? Forma. So next, lagay muna natin dito to, anti-shoe expert. Yan. Next natin, ito talaga pati kahon kailangan anti-shoe expert, please. Dahan-dahan ha. Dahan-dahan iho. Lolo Swaggy ha, ito na. Yeah, sige. Dati bili ko, i-re-unbox ko to, ito brand new to. Dati bili ko dito $1,500 lang. Alam magkano ngayon to? 5,000 to 6,000 US. Off-white. Air Force na. Off-white. Alam mo ikaw, basta nakakarinig ka ng off-white, parang yung mata mo kumikinang. Hindi lumalaki. Lumalaki. Pan na pan niya siya na ng off-white. So ito yung Off-white. Complex Con exclusive na off-white. Off-white. Ba't tayo nagaganin ito? May mesa ka naman dyan. Ayop! Yan. To.
Ay, putang ina. Tingnan mo. oh. Puting-puti. Kita mo? Ang gandang sapatos nito. Kaya bumili ako ng extra. Dahil sobrang luma na yung ganito ko. Nalaspag ko na. Ang gandang sapatos nito. Isa to sa pinakamagandang sapatos na ginawa ni Virgil. Tingnan nyo. White. White. Pati yung tag, wine. So, Kaya sa ako, pang-ikot sa white. mga tao. Oh, white. Oh, my. Anti-show expert, ibabalik mo to dahan-dahan ha. Tsaka yung air niya doble, oh. Air. Saan? Ito. Air. Bakit doble? Ito, air. Tapos air. Yung Ha? dalawa. Panginang core. Air, oh, air. Air na. Isip ko. Balik mo ng dahan-dahan. Guys, question and answer portion. Okay. That! Oh! Putang ina! Ay, huwag Kaya yung na. titignan. Huwag yung titignan. Bagong password, ha? Huwag nyo tignan yung bagong password. Pakilag ka na ulit. Lalagay mo sa upuan yan, then special yan. Oh. Okay. First question. Ha? Okay. First question. Yes. By Paula Cruz of Yes. Missouri, USA. Missouri. Miss- Sino ang Missouri? Taga Mindanao yun. MNLF Missouri, yun. Missouri. Missouri. Missouri, USA. Puta kayo ng populander. Thank you, Papa. Yes. Ano po paputok ang ipapaputok mo ngayon New Year? Actually guys, alam mo swerte sa akin magpaputok talaga. Pero ayaw na ng nanay ko, ayaw na ni Duterte daw magpaputok ngayong Pasko. Kaya mag-o-obey tayo, hindi ako magpapaputok. Pero, every New Year, after 12 midnight, nagpapaputok talaga ako. Sobrang sarap sa loob, marami. Iniipo ko talaga dahil swerte sa akin, Lolo Swagi, magpaputok sa loob ng girl. Ilan ba to? Isa lang. Ay, isa Isa lang. Ikaw lang may kain dalawa eh. Alam, pakita mo yung video niya. Para masira na buhay na ito. Para mawasak na yung buhay na itong kaibigan natin. Next question. Next! Puta kayo na ito. Thank you, Pepe. Oo. Naranasan mo na ba na hindi ka masyado fuckboy? At nangyari na ba akala mo utot yung Pepe? Yung Pepe Oo! Alam mo dati nung bata ako, nagulat ako pagka sex ko, biglang sabi ko, putang ina, umutot pala yung pala, ano yung pag nagpapump ka, pag wet-wet, naghahangin sa loob, syempre parang bomba yun, habang nagpapump ka, nag-iipon yung hangin sa ek-ek. So paglabas mo ng birdie mo, Pero pagka ganun umutot-utot, ibig sabihin ba malaki ng Pepe niya, medyo hindi. Lahat Kahit ng ba babae sige- puputok. Kaya huwag kayong magugulat mga kabataan pag nagsisimula pa lang kayo sa sex life ninyo, puputok yan. Hindi lang puwetang umutot. Hindi, i-try mo Pati yung- puke. i-try mo yung Dahil ano pato. may tanong siya kung tagtuyot minsan? Pagka hindi ka masyado fuckboy, yung tipong Alam mo, nararamdaman ko yun na olats ako na Kasi kasi kung isang taong ka nang hindi nagpapak. pare may talaga may panahon tagtuyot talaga. Pero isa lang masasabi ko sa mga tao, when it rains, It it pours. pours. Tsaka hindi mauubusan ng tubig yan. pagka tagtuyot, sarili sikap na lang. Never na ako nagsarili sikap. Ka naman. Pag tagtuyot, guys, dapat maging, kunyari, parang example lang, parang negosyo lang yan, kailangan magsipag ka, magtiyaga, kunyari, mag-like ka ng 5,000 na gusto mong babae, lulusot ka ng isa dyan, maski na gaano ka kapangit, maski na hindi tayo gwapo, maski na kasing pangit mo si Lolo Swagi. Sabay, isa rin. Ito ka, lumulusot eh. Puta, isang araw nakita ko, French Bulldog naman tinira. Next question. Gago ako, tulis ako, Fresh Bulldog. Ano? Siya, askal. Corny to. Wala. Okay, next question. Thank you, Pepe. Yes? Ano daw mga lahi na natirad mo? Lahat ng lahi. Lahat. Pang combination eh. Mga taga, kahit mga Africa. Arabian, gano'n? Ay, oo nga, no? Oo, lahat na ano ko na lahat. Africa. Africa, no? Oo. Mga taga Babuyan Island, natira mo na rin. Tarantado! Next! Okay.
Senchi Pepe, Yes? may collection ka din po ba ng semi-formal at formal shoes? Meron naman akong konting balat para pag alam mo, pag kunyari may award, may business meeting kami ni Bill Gates, tsaka ni, alam mo na, pinapatawag ako ni Presidente. So, yun, minsan nagbabarong ako, nagbabalat ako. Wala bang, since yung mga balat-balat ko sa wala bang mga barong na, iba, magbarong ka, babagay na sneakers para dun or Amerikano? Alam mo, actually may nagbabarong, may nag-iitim na Jordan, ha, mga sneakers. Pwede. Lahat bagay ang sneakers, guys. Okay, next question. Senchi Pepe, Yes? ano po paboritong mong putahe? Ang gusto kong putahe, gusto ko syempre mabait. Hindi mayabang. Mabango. Alam mo yung kasi pare, sa totoo lang ha, tayo mga lalaki, minsan di ba may mga girlfriends, may mga girls na kaibigan natin. Minsan talaga may mga iba hindi kay jive. Minsan hindi maganda ugali. Hindi lang babae, pati lalaki. Pero kunyari mabait ka, pero may mga ibang babae, maarte rin. Ayaw natin ng ganun. Kailangan talaga jive kayo. Yun ang gusto nating puta. Mga tipong cowboy din, no? Yung mga- Cowboy rin. Siyempre pare, respeto, mutual respect yan eh. At pag nasa kama na kayo, kailangan give and take. Hindi lang yung siya yung take na take, hindi ko take na take. So, kailangan sa mga putahe natin, jive kayo, jive. Next, last two. Last two, ha? Senchi Papa, Yes. anong masasabi mo sa mga lalaki na grabe gumasos sa chicks nila? Alam mo, pag nasisiyang ka, May term ako hindi, yan alam mo, eh. pag nasisiyang ka, pag pinasasaya ka na babae, manis na. Ito lang masasabi ko sa mga Manis ganun. natin. Ito importante to ha. Ito lang Yes. guys. Ito lang Huwag mo masasabi ko. tipirin ang babae. Mas mahalin mo ang sarili mo kaysa sa titi mo. Yeah. Alam mo, napapansin ko mga ibang lalaki medyo na-overwhelm. Mas mahal nila yung titi nila kaysa sa sarili nila. Guys, mag-isip kayo. Kailangan balance yan. Okay? Balance, okay. Ako mahal na mahal ko titi ko. Pero I still, learning to love yourself is the greatest Love gift of all. greatest love of all. ha? Okay? Okay, mayayari ka kasi pag mas minahal mo ang titi mo sa Oh, sarili mo, no? yes. Mapapahamak ka. Oo, maraming mangyayari dyan. Pag mas mahal mo yung titi mo, ma-scandal ka. Maubos pera mo. Utangin na, simot-simot ka. Alam mo yun, mahirap eh. Baga kung anong inutos sa'yo, oo. Tangin na, parang ang utak natin nandito, hindi nandito. Ah. Ah, Galing talaga. Tayo talaga matututunan kay Last Senchi Papa. question. Okay. Ako na nagtanong dito. Oh. Senchi Papa, parating na ang 2020. Oh. Anong ang maaabangan ng mga Sanchuparians sa darating na 2020? Yung Secret mga kabang-abang. Fest, Yung Teka lang, forward. Swagi, Anton Show Secret expert ha. Happy New Year sa lahat. Happy New Year! Alam nyo, ang wish ko lang talaga sa Yes. lahat, umasenso tayo lahat, maging masaya sa lahat ng kaibigan natin, Yes. sa mga kaibigan natin sa Pilipinas, sa mga Yeah. probinsya, at especially sa mga mahal na mahal kong heroes ng bansa natin, mga Yes. OFW. Yes, OFWs, At Hong salamat sa Kong, mga Singapore, pumasyal dito. Pare, hindi, sila Saudi, isa sa Dubai. nagpapa-asenso sa atin. Kaya tayo may ganito. Yes. Sa totoo lang pare, sa Thank totoo you, lang. thank you. Thank you Pati sa inyo sa mga lahat. nasa Europe, yan. Lahat, maski na Afghanistan, Syria. Yes. Ba't Oo, na? Naano ko eh. Ito talaga favorite mo sila. Antayin niyo po kami, bibisita kami sa Hong Kong at saka sa Japan OFW. Ayo. Ang naman pera ka ba? Wala. Paano ka bibisita? Sinabi ko lang. Pwede ba? Hindi Mag- naman Anong question? Anong question? Ayun, anong mga abangan nila sa darating na 2020? Yung mga ma-excite, mga Sanchuparians. Walang katapusang sapatos. Walang katapusang collaboration sa mga kaibigan natin. Yes. Basta, I will make this a fun year for us all. Yes. Presyo hindi tataas. Yes! Ay! Yes. Wow! Sanchupapa! Para sa Senado! Maski na tumataas lahat ng gamit. Spread all the dreams. At, tandaan nyo, mahalin nyo ang sarili nyo, huwag yung titi ninyo. Okay. Yeah! Okay, batiin mo na dahil mo batiin. Okay. Ikaw, Lolo. Binabati ko lahat po ng pumunta kahapon at saka ngayon. Oy, si Martin Tolentino, Yes. Hangar 1. Yeah, Hangar 1. Pampanga.
Tapos lahat ng pumunta dito, bumili at sumuporta sa Secret Fest. Thank you very much po sa lahat. Happy New Year sa lahat. Happy New Year sa lahat. Huwag kayong magsasawa, pumunta kayo araw-araw. Nandito lang kami to entertain you guys. Yes, nandito lang po kami. Antasyo expert bate. Puta, simba na, seryoso si Lolo Swagi to. Siyempre. Uy, may chicks, may chicks. Saan, saan? Putang ina, huwag mo kukunan ng camera pero Saan? putang ina, may maganda. Tapusin mo na yan. Tapusin mo na. Tapusin mo na. Okay, hi kay Ivan. Bisa mo! Hi kay Ivan Tolentino Oh. and family Yes, from hello. Bataan. Dumaan pa sila dito Mga taga-Bataan ha, merong resort kapatid ko sa Morong. Morong, Pinky. Morong. Meron ka ng Hi ka kay Pinky kay Boying. Hi si Pinky. Boss Boying. Kuya Boying. Boss Boying, Happy New Year. Hi din kay sa Tropang Las Piñas, sa crew, sa Twin Classico Barbershop. Wow, makadalaw nga doon. Twin Classico. At kay Walter John Hira from Jose Panganiban, Camarines Norte. Wow, mga taga-Camarines Norte, hello sa inyo lahat. Kay DJ Bone from Ireland. Ireland, wow! Oh, Irish. I'm Irish. Irish. Next, J. Macarino of Santa Fe, New Mexico. papayala kita bumati na marami ngayon dahil New Year. Ay, yung dalawang asungot kanina. Sino? Di ko Yung na bata. update. Ay, nagago to. Ay, kay hi- Daryl, cameraman natin. Daryl, thank you. ID kay Mark Anthony Casas, Oh. Florence Ong Garcia, at sa Good Morning Boys of Los Baños, Wow, Laguna, taga Los Baños. Chok, Onad, Bin, Calvin, Francis, Floyd, Kevin, Mac, Bakbak, at Yobi. Yobi. O, last three? Okay. Pa-shout out kay Kulkat from Brunei. Yeah! Wow. Yuki, ha? Yuki! Right. Favorite place. The Royal Dog. RJ from Pasig at Alan and Buji from Brunei At- again. Good na Yuki. Hi sa mga girlfriends ko ha. Ngayong New Year. Maglano. Boski, Antayin nyo Felicio. yung text. Putang ina, binaba. Papaputok papaputok. Antayin nyo yung text ninyo ha. Swerte kayo kung sino yung text ko sa inyo. Sa'yo ako magpapaputok. Yeah. Happy New Year Boski, lahat. Boski, Thank you sa lahat. Thank you. I love you. Boss kita sa Taiwan. Boski, Taiwan. Felicio. Okay.